Agkay, kasakita. Kasakitas kamaturan nga dili na ikaw yung higugma. Anad na akong biyaan, anad na akong biyaan. Kabugnawa. Kabugnawa sa relasyon niyong duha. Aking pagmamahal sana na may maramdaman at Hala, nahulog. Nahulog si Mo. Nahulog na ako, nahulog na sa'yo. Gusto ko lang naman baby na maninid ako. Nahulog na ako. Sulawa. Sulawa sa imong guwapa. Ikaw ang binibining na nais ko. Binibining makikita dalahin ko. Ikaw ang nagbibigay kulay sa aking mundo. Sana'y kung habang buhay na ito. Ikaw Hala? Mangyadod noon. Mangyadod ni mong pangkaon. Gusto kita. Sa puso ko ikaw lang ang mahal. Lainan ni mo, oy. Mura na makagnaw og mama. Mama sa akong mga anak. Bagay-bagay tayo, bagay tayo. Ay, Love you. Di ko ganahan og sama mo. Kay ikaw rin yun mismo akong gusto. lainan no? Sa una gusto kayo tika. Pero karon, mao gihapon. Ikaw ba yung nais ko? Namang naman ang puso ko. Mahirap na. Unsa di akong buhaton? Pare akong pangkaon. Hanggang sa kailanman